at dekalidad na serbisyong nais ihatid nito sa taong bayan. Hangad ng Sueco na bigyan ng maginhawa at komportableng pamumuhay ang bawat isa sa pagsulong ng makatuwirang presyo ng kuryente, hindi lang sa Catanduanes, kundi maging sa ating bansa. Makakaasa kayo na patuloy na itataguyod ng Sueco ang pagnanais nito na tumulong at magserbisyo sa ikagaganda ng pamumuhay ng lahat ng Katandunganon. Ang Sueco ay subok ng maaasahan at hangad ng Sueco ang mapaglingkuran kayo. Sueco Catanduanes. Uyan na ang programang Mataong Linaw sa mga isyung may kinaaraman sa supply nin kuryente sa interong isla kan Catanduanes. Sueco sa radyo. Sisimbagan mga kahapotan kan mga konsumidores. Sueco sa radyo. Dadangugon ang sa indung reklamo asin gigiyahan sa tama asin lihitimong pagkonsumo nin kuryente. Inian Sueco sa radyo. Pag-iriba ang sa indung amiga Lorenza Rojas. Good morning mga karadyo Oragon. Araw ngayon ng Martes. Anong petsa na kaya? Palapit na ng palapit ha. Marami na ang magfe-fiesta. Ano ba? April 29, Happy Fiesta, Barangay Palta Small. Siyempre, nandito na naman ang inyong lingkod, si Sueco Catanduanes, si spokesperson Miss Lawrence Rojas. Good morning sa lahat ng ating listener ng Radio Oragon, ang mga avid fans ng Radio Oragon, pirming nakatutok sa Radio Oragon. Good morning sa Catanduanes Bazaar and Supermart. Good morning sa Virac Lucky Hotel. Siyempre, Amenia Beach Resort na pirming nakatutok sa Radio Oragon. Magandang umaga. You baby are so fine. You baby. Magandang umaga kay Ate Irene at sa kanyang mga kasamahan dyan sa Amenia na pirming tutok na tutok sa Radio Oragon. Are so sexy. Good morning ang sa mga paratyenda dyan sa Virac Public Market. Kumusta ang bentahan? And sa gabos na mga pump boy and pump girl ng Jello's Go Fuel Gasoline Station, good morning! And Silangan Gas Station, perming nakatutok sa Radio Oragon, magandang umaga! Kay Miss Jonalyn Santa Ines na laging tutok na tutok sa Radio Oragon. Magandang umaga. At sinasabi ko na sa inyo mga ka-Radio Oragon, kapag good vibes kayo at masaya kayo ng Lunes hanggang Biyernes yan. Bago po tayo pumunta sa ating mga balitaan. Balita sa isla. Ano pa yun? Balita sa ibang bansa. Balitang pangkalikasan at balitang pangkalusugan. Baby are so fine. Ngunit bago natin yan puntahan, So sexy. mag-jogging muna tayo papuntang Marinawa You baby. at
kumustahin natin kung kumusta ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Sueco or SunWest Water and Electric Company Incorporated. Siyempre, wag nating kalilimutan ang pinakagwapo. Gwapo na bigutilyo pa ng Sueco Catanduanes, ang aming business unit head na si Mr. Floro Barameda. And syempre, sa aming nagagwapuhang technician dito sa Radio Oragon, magandang umaga, laging nakaalalay sa akin. At ayan na po, nakapunta na tayo, andito na tayo ha, sa Marinawa, ang aming istasyon kung saan naroon ang aming mga power plant. Baby are so sexy. Baby, you Ang total power available po ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, ay umabot sa 10,273 kilowatts. baby. Iyan po yung kuryente na inyong ginagamit sa mga oras na ito at iyan po yung kuryente na kaya nyo lang gamitin sa mga panahon na ito. My darling, I'm ready to love you. Touch me, my baby. Pero ang total power available ng Sueco, eto yung kuryenteng kayang-kayang isupply sa inyo ng Sueco, ay umaabot sa 12,520 kilowatts. Kaya meron tayong total power reserve na 3,547 kilowatts. Ang ibig sabihin po niyan, sufisyente ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Sueco. Meron pa tayong reserve power, kaya meron tayong sobrang kuryente. Sobrang supply ng kuryente. Meron ding reserve power na nanggagaling sa National Power Corporation at gagamitin lamang natin ito tuwing emergency. So fine. You baby are so sexy. Meron siyang reserve power na 8,300 kilowatts. You baby. So, ang total power available sa pangkalahatan na is 22,120 kilowatt. And ang total power reserve sa pangkalahatan na is 11,847 kilowatt. Touch me, my baby. Nangangahulugan po, mga kaisla, na wala po tayong problema sa supply ng kuryente. My baby, I'm Klarado po ba yan? sexy now. Klaradong klarado. At atin pong alamin sa Balitang Enerhiya kung ano po ang mga nangyaring nung nakaraan, bakit po nagkaroon ng power interruption. Meron naman pong power advisory ang Ficelco. Puntahan natin ang Ficelco Facebook page para po makita natin kung ano po talaga ang dahilan kung bakit nagkaroon ng brownout at saang lugar, saang feeder. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby. At eto na po ang Balitang Enerhiya. Nagkaroon po ng emergency power interruption sa San Andres. Ano po? Ito po ang nakalagay sa Facebook page ng Ficelco. Please be informed that there will be an emergency power interruption today. Kahapon po ito, April 25, taong kasalukuyan, from 2:30 p.m. to 4 p.m.
Fiselco will conduct the pull-out of old primary line conductors at Barihay, San Andres. At eto po yung mga lugar na naapektuhan ng brownout kahapon. Sa San Andres po, Asgad, Maingaway, San Isidro, Puting Baybay, Tibang, Barihay, Hilauan, Manambrag, Kabungahan, and Luba. And the entire municipality of Caramuran. Sa Panda naman, San Andres, Dinungsuran, San Rafael, Bugtong, Katamban, Oga, Santa Cruz, Balangonan, Napo, Pandan del Norte, Pandan del Sur, Libod, Bagawang, Lumabaw, Panuto, and Tariwara. At iyan po ang nangyari kahapon, 2:30 ng hapon hanggang alas 4. Yan po ang dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng power interruption doon po sa mga lugar na naapektuhan, especially sa San Andres, Caramuran, and Panda. Ang dahilan po, pull out of old primary line conductors. Sa balita sa isla, kahapon po Lunes, nadaanan ko po dyan sa land bank, marami pong nakapila. Maraming taong nakapila. Ako po'y nagtataka kung bakit. Diyan din po sa tapat ng yung bago po tayo lumiko sa Catanduanes sa Doctors Hospital, 'di ba po? Sa tapat niyan, merong bahay diyan na punong-puno rin ng I don't know kung bakit pumipila yung mga tricycle driver. Ngayon po kung naroon pa sila, madadaanan ko sila, tatanungin ko po kung bakit po sila naroon. Ano pong meron at ano pong mga kaganapan. Pero doon po sa maraming tao na nakapila doon sa land bank, yun pala ay namahagi ng cash cards para sa mga benepisyaryo ng programang Unconditional Cash Transfer or tinatawag na UCT. Listahan ng DSWD nitong nagdaang Sabado pa po ito hanggang kahapon nadaan ko pa rin sila. Marami pa ring tao. So noong April 23, doon pala sila nagsimulang pumila na at mag-cash cards na pala ito. Yung mga tao pala doon na nakapila sa may land bank, sila pala yung mga benepisyaryo mula po dito sa Virac. Habang may iba namang itinakdang schedule din ang land bank para sa mga magmumula sa ibang lugar. So ibig sabihin nito, hindi lamang Virac ang beneficiaries or recipients ng cash cards na ito, ng cash transfer, unconditional cash transfer na ito. So ibig sabihin nito, 11 munisipyo ito dito sa Catanduanes. Nasabing UCT cash card ay may laman ng ayuda mula sa pamahalaan na agad nang na-withdraw ng mga benepisyaryo. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy night.
Sa balita sa isla naman, You baby, 5 punong barangay ginawaran ng parangal ng Virac PNP. sexy baby, you Ginawaran ng parangal ang 5 punong barangay ng bayan ng Virac nitong Abril 25 taong kasalukuyan, alas 7 ng umaga sa Virac Municipal Police Station, San Isidro Village. Ang mga punong barangay ay sina Punong Barangay Alan D. Vargas ng Barangay Batag, Punong Barangay Alexander J. Guerrero ng Barangay Kasuokan, Juan T. Arador ng Barangay Magnesia del Norte, at Punong Barangay Alicia Cansilao ng Barangay Magnesia del Sur, at PB Alan B. Masagka ng Barangay Marilina. Ang parangal ay ibinigay bilang pagkilala sa kanilang pakikiisa at pagsuporta sa Virac Municipal Police Station sa isinagawang one-day symposium on mental health awareness na may temang Take a Minute, Change a Life nitong Abril 23, 2022. Philippine Red Cross naman nagkaroon ng lecture and demonstration for one day of the Rope Rescue Technician Level 1 training course at Philippine Red Cross Catanduanes chapter with the familiarization of knots and its qualities, families, bends, and hitches. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. At balita sa ibang lugar, Baby are so sexy. You baby are so Philippine Airlines Airbus at the Bicol International Airport. baby, you are Philippine Airlines has announced the operation of its Airbus to and from Manila and Legazpi is starting May 1, 2022 for flights PR2919 and PR2920. PALS A320 Airbus have added 24 extra seats, bringing the total seat count to 180 for short-haul inter-island domestic routes. So sa May 1, mag-ooperate na po itong Philippine Airlines Airbus. From Manila to Legazpi, from Legazpi to Manila. At kahapon, You baby, sa bayan ng Baras, Catanduanes, you baby, dumating ang karagdagang response vehicle ng LGU Baras sa pamumuno ng butihing alkalde Honorable Jose Paulo Teves III. you baby, At ang kanilang vice-alkalde na si Honorable Rico Tati. fine. Mas magiging madali ang pagresponde ng mga emergency responders dahil sa dagdag kagamitan na ito. My baby, love me easy, kiss me my darling. I'm At sa balitang pangkalusugan ng Department of Health Pilipinas, so sexy now. nagsimula na kahapon ang rollout ng second booster doses para sa immunocompromised adults. Maaari nang tumanggap ng second booster shot makalipas ang 3 buwan matapos kunin ang third dose or first booster dose. Narito ang inirekomendang pagitan at kombinasyon ng first and second booster shot. At sa balita sa isla, meron na pong template ng criminal complaint na inilabas ang Provincial Prosecutor's Office para sa mga magsasampa ng kaso laban sa mga kandidato ngayong halalan 2022 na magvo-vote buying bilang paglabag sa Omnibus Election Code. Sexy, you baby are so fine. You baby are so sexy. Pero ayon ho sa pahayag ni Governor Joseph Buboy Cua, You baby are so wala po talagang vote buying dito sa atin sa Catanduanes. You baby are so sexy.
balitang pangkalusugan, Catanduanes, kabilang sa mga lugar sa labas ng NCR na minomonitor ngayon ng Department of Health dahil sa bahagyang pagtaas ng COVID-19. Inihayag ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje na nakitaan ng bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ang mga sumusunod na lugar, ngunit hindi nito idinetalye ang bilang ng kaso kada lugar. Ayon kay Cabotaje, hindi naman significant ang napansing pagtaas ng kaso. Sabi ng opisyal, posibleng bunsod ito ng pagdagsa ng mga turista at mga umuwi sa kanilang probinsya o mga isinagawang campaign sorties ngayong halalan. Ingat-ingat po tayo mga ka-Radio Oragon, mga kaisla, dahil inaasahan ang pagtaas ng You, baby, are kaso ng coronavirus dito sa ating bansa. so sexy. Baby, you are so nice. Pagkatapos po ng eleksyon, ang sabi po ni President Duterte ngayong taon na ito, hindi rin mawari kung anong buwan. Basta after election. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Ang health protocol po, huwag nating kalilimutan. Yung face mask natin, kailangan lagi tayong nakasuot. Para hindi na ho sa atin maulit itong lockdown at alert level 4 na ito dito sa atin sa Catanduanes. Tayo na po mismo, kahit marami tayong celebration ngayong buwan ng Abril or ngayong buwan ng Mayo, maraming fiestas, maraming gatherings. Isipin pa rin po natin ang mga sarili natin. At balita naman sa ibang lugar, Pia Wurzbach at Jeremy Johnson nasa Albay ngayon. Nasa Albay kahapon ang magkasintahan na si Jeremy Johnson at Pia Wurzbach para dumalo sa isang aktibidad ng World Wildlife Fund. You, baby. Nakasama nila si Department of Tourism Bicol Regional Director Irby Aguas kaninang tanghali. Kahapon po yan. Ayon kay RD Aguas, magbibigay daw sina Pia at Jeremy ng bangka para sa tuna fishing ng mga mangingisda sa Lagunoy Gulf. You, baby, are so sexy. Baby, you are so nice. Touch me, my baby. Love me, it's easy. Nagpaalala ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa publiko na hindi ho ibinebenta ang bagong 1,000 peso bill na gawa sa polymer. Ayon sa BSP, unang inilagay ang bagong banknote sa mga ATM na kasama na sa sirkulasyon ng kasalukuyang disenyo ng 1,000 peso bill. Usapin pong pangkalikasan, paano po tayo maging environment friendly? Paano po tayo maging environment friendly? Gayong marami pong kagamitan sa atin ang made from plastic materials. Made of plastic materials. Alam niyo po mga ka-Radio Oragon, hindi natin naiiwasan yan. Kahit nga yung mga tubig inumin na sa plastic bottles. Lahat ng kagamitan natin sa bahay, tumingin kayo right and left, left and right, front and back, puro yan gawa sa plastic. Di ba po? Ang hindi lamang gawa sa plastic, yung wall nyo yata dahil gawa sa semento at gawa sa light materials. Kung hindi sementado, light materials naman gawa. Pero ho, tingnan ninyo yung inyong mga kagamitan. Meron po ba kayong mga kagamitan or appliances dyan sa loob ng inyong bahay na hindi ho made from or made of plastic materials?
ang Pilipinas, ano po, sa tinatawag na worst plastic polluter sa ating karagatan. Umabot ang after mga 40 to 50 years. Ewan ko na lang po kung ano ang laman ng buong Pilipinas or buong mundo. Kasi lahat tayo ganun eh. Hindi lamang sa Pilipinas ito, pati rin sa ibang bansa, panay plastic materials ang gamit. You baby are so fine. You baby are so Sa milyon-milyong mga single-use plastics na tinatapon, ano po, kada araw. baby are so sexy. Ano po ba ang pwede nating gawin dyan para yung mga darating pang mga generation natin, hindi na nila malanghap yun, hindi na nila maabutan yun, at hindi na sila mamroblema. So ngayon pa lamang, siguro kahit pa konti-konti, mabigyan din natin ng solusyon, magmumula ito sa loob ng ating bahay. Anong una po nating dapat gawin? Ang number 1 po, cook your own food. This prevents unnecessary plastic utensils, packaging from being circulated. This is good for the health too. Recent studies have shown that around 12,000 chemicals are used in food contact containers, many of which migrate to the food we eat. You baby are so fine. Naalala niyo po ba yung scientist? Are so Yung scientist na nagkaroon ng pag-aaral na eto palang mga ginagamit natin na made from plastic materials ay pwede na pala itong pumunta sa ating blood vessel. Kaya po nakakatakot siya. sexy, my baby. Dahil sa araw-araw at sa halos ilang oras natin itong kasama ang plastic materials na ito, maaari na daw po pala itong makapasok sa ating blood vessel. Nung nakaraang buwan po, yun ang ibinalita ko sa inyo kung papaano po nangyayari yon, yung study na yon ng mga scientists. At yung ginagamit nating plastic materials, lalo na kung ito ilalagyan natin ng pagkain, naturalmente didikit yun sa pagkain natin at yung pagkain naman ay ipapasok natin sa ating katawan. Ang pangalawang dapat nating gawin, find alternatives. If ordering will be unavoidable, the advocacy group said consumers should use food establishments that offer non-plastic packaging. There are several stores in Metro Manila, for example, that have plastic-free deliveries. You baby. Dito po ba sa atin sa Catanduanes or dito po ba sa atin sa Virac, meron po ba tayong mga restaurant dito or mga kainan dito na ang ginagamit po ba ay hindi plastic materials or wala kayong makikitang plastic materials sa paligid nila? Love me easy. Alam nyo mga ka-Radio Oragon, kapag hindi tayo gumamit din naman ng plastic materials, ano ang dapat nating gamitin? Made from paper materials. For example, yung mga made from yung karton, yung papel na matitigas. Pero saan po ba gawa ang mga papel na yan? Kaya matigas man yan or malambot. Kahit nga tissue paper natin, bathroom tissue, saan po ba gawa yan? O saan po ba gawa ang mga papel na yan, mga karton na yan, ano? Ano po ba ang pinuputol para magkaroon ng papel? Di ba po punong kahoy din? Ano pa? Yung mga grass. Made from grass. Nagiging papel yon. We are so fine. So
nadadali pa rin tayo sa environment. Sexy, baby, you Dali pa rin ang ating kalikasan. Kasi kahit gumamit din tayo ng papel, mga karton-karton na yan, ganun pa rin. Marami pa rin mapuputol na punong kahoy. baby are so sexy, baby, you are so nice. Pero pwedeng palitan. Kapag ginamit yung punong kahoy, kapag ito'y pinutol, pwede namang palitan at pwede namang magtanim. Pero kumpara naman dito sa plastic materials, kapag ba ang plastic materials na inyong ginagamit, for example, yung inyong mga pinggan, yung mga kutsara na yan, kapag iyan ba ay nagamit na ninyo or nabasag na yan, saan nyo na nilalagay, di ba, sa basurahan? And then kapag tinapon nyo sa basurahan or kaya yung mga cabinet ninyong mga nabasag, basag-basag na, hindi na talaga pwedeng mapakinabangan, saan po ba napupunta yan? Di ba po sa basurahan? And then after that, sa basurahan na, i-recycle na naman, gagawing cabinet ulit, gagawing upuan ulit, kung ano-ano na lamang. So, ganun din. Parang walang katapusan yung pagre-recycle. Parang yung pagre-recycle aabuti ng 40 to 50 years. So, iyan na nga ba ang mundo natin? Puro na lang kaplastika. Delikado. Ano po ang pangatlo? Reuse. Baby are so sexy. Reusing plastic containers can be helpful, most especially when buying wet products in the market. Bringing eco bags, bayongs, and reusable bags can also reduce plastic leakage in the environment. Yung eco bag kasi mga ka-Radio Oragon, hindi naman na plastic bag yun. Ano ho, parang papel din yun na matigas, papel din yun na parang stretchable siya. So natutunaw pa rin, nabubulok pa rin yun. Kiss me, my darling, I'm ready to love. Unang mga panahon ang ginagamit ng ating mga lolo't lola kapag pumupunta sa palengke ay bayong. Bibihira noon na meron na tayong nakikitang mga plastic na nilalagyan. Pero po yung karamihan yung supot-supot. Ano ho? At iyan naman ay nilalagay karamihan nga noon. Parang yung papel na ginagamit to or nilalagyan ng pandesal. Ganun yung nakita ko nung siguro mga grade 1 pa lamang ako. So wala pang masyadong plastic materials dati. Bayong talaga ang ginagamit. Kung babalik tayo doon, ang ginagawang bayong naman dahon yan. You baby are so Makakapagtanim pa naman tayo ng ginagawang bayong. Pero I don't know kung kayo rin gagamit kayo ng bayong. Siguro gagamit kayo ng bayong mga ka-Radio Oragon kung maganda ang pagkakagawa. Noon simple lang pero matibay. Tayo ngayong mga Pilipino, yung new generation ngayon, halos ayaw nang gumamit ng bayong na yan. touch me, my baby, love me, it's easy. Kiss me, my darling, I'm ready to love you. Touch me, my baby, I'm looking for sexy nights. A global alliance of incinerator alternatives study in 2019 showed that Filipinos use 48 million shopping bags daily or 17.5 billion yearly. 2019 pa ito umabot na sa 48 million shopping bags ang ginagamit ng mga Pilipino dito sa Pilipinas. Ginagamit natin dito sa Pilipinas. So 2022 na ngayon, malamang dumagdag na naman ito. Oh. 17.5 billion yearly. 2019 ito. Kung dumoble na, 2022 na ngayon So palaki ang bilang ng mga gumagamit ng plastic materials dito sa atin sa Pilipinas. Siguro yung iba sa atin hindi lang yan napapansin kasi sasabihin nila, iniisip nila, life must go on. Parang walang pakialam, basta siya masaya, kumakain. Ganun yung iba. Pero may mga environmentalist na talaga namang ang gusto nila pangalagaan ang ating kalikasan para sa susunod na mga henerasyon. Mayroong mga environmental lover talaga. Baby are so sexy, baby you are so nice. Ang pang-apat
Dapat buy in bulk. Buying in bulk prevents more plastics from being used. Oceana suggested that if possible, Filipinos should buy products in bulk and not in sachets. When buying groceries online or physically, the group proposed that the products might be placed in a box rather than plastic bags. Katulad po ng mga binibili nating mga shampoo, yung mga yung mga hair conditioner, mga cologne or anything, sabon, toothpaste. Di ba po kung inyong nakikita maraming mga nakalagay niyan sa sachet. So, para daw makatulong tayo at makaiwas tayo doon sa paglaki ng bilang na bilyong plastic materials dito sa ating bansa sa Pilipinas, pwede rin naman tayo daw na nag-suggest itong Oceana na kung bibili tayo, bulto na. Parang instead of sachet, bumili na lang tayo yung napakalaking bote. Plastic din yun. Pero at least, isang bote lang. Hindi kagaya nung kapag sachet ang binibili natin, maraming bilang ng plastic yun. So kapag bote ang binili natin, at least isang bote lang yun. Pero minsan ang problema naman mga ka-Radio Oragon, mga ka-isla, hindi naman lahat tayo, hindi naman na lahat ng pamilya dito sa atin sa Pilipinas ay makakabili ng isang boteng shampoo. Kasi ang iniisip din natin yung ating budget na ang kaya lamang sachet. So saan tayo patutungo? Hirap ano? Hindi naman pwede na hindi tayo mag-shampoo, lalo na tayong mga babae. Hindi rin naman pwede na hindi tayo gumamit ng sabon sa ating katawan sa paliligo. Hindi rin naman pwede na hindi tayo maglaba at para hindi tayo gumamit ng sabong panglaba. Parang wala na tayong papupuntahan. Noon kasi mga ka-Radio Oragon, hindi ho ako nagkakamali, ito pong sabon na Argo. Kung naalala nyo po, may Argo na kulay, yung Argo na kulay blue na sabon na yan, sabon na panglaba yan, wala hong balot yan, walang plastic yan. Parang yung sabon lang mismo, bold lang siya. 'Di ba? Wala siyang damit. Talagang hindi makaka-contribute 'yun ng plastic materials kasi wala ngang balot. Yung powder na mga sabon, hindi mo rin naman na pwedeng hindi pwede ibalot yun. Yung shampoo, ganun din. Na nasa sachet. Ganun pa rin mga ka-Radio Oragon, parang hindi na talaga natin maiiwasan. Pero at least, kung ito'y gagawin natin, itong sinabi ng Oceana na ito, makakatulong tayo na hindi na madagdagan pa. Kahit yung iba, wala namang pakialam talaga. Basta lang sila makagamit, tapon dito, tapon doon. At least tayo, hindi na tayo makakadagdag pa. Ang panglima, carry reusable water bottles. When going out, Oceana said, it is better to carry reusable bottles or food containers. Bringing own utensils and coffee mugs are also encouraged. So magdadala na lang tayo ng sarili nating tasa, sarili nating pinggan, sarili nating kutsara. Hirap yun mga ka-Radio Oragon. Sa ganitong, sa ngayong generation, yun ang gagawin natin. Yun naman ang mga tao dito sa mundong ibabaw. Kung wala pang nakikita yan na medyo nakasama sa kanila, hindi titigil yan. Parang paninigarilyo yan, di ba? Sarap panigarilyo, sige lang sige.
hanggat hindi pa nagkakasakit. Pero kung nung magkasakit na, ang dahilan ay paninigarilyo, saka lang nagbago. Parang ganito yan. Use beeswax wraps instead of using plastic sheets to preserve food or leftovers. Oceana said individuals could prefer using beeswax wraps instead. Pwede rin palang gamitin itong beeswax wraps. While some beeswax wraps can be expensive, these are reusable for up to a year. Kahit medyo mahal itong beeswax, pero magagamit naman natin ito sa loob ng isang taon. Tama naman. So sexy, baby, you are so nice. Ang pangpito, use cloths. The group noted that washable cloths could be an alternative to wet wipes when cleaning surface areas or for other use. While wet wipes resemble a cloth material, the former gets thrown away easily, peeling in our trash. You touch me, my baby, I'm looking for sexy ones. So, ang GAIA ay nagsasuggest sa zero waste initiatives, which they said reduces waste output by up to 80%. This has been attainable in some 400 municipalities in Europe, they said, while cities in the region and Asia also following suit. Dito sa atin sa Virac, mga ka-Radio Oragon, ipinapatupad na po noon pa man itong segregation na policy. 'Di ba? Ng ating mga basura, yung nabubulok at hindi nabubulok. Yun po ang pinapa-implement hanggang ngayon. I don't know sa iba kung sumusunod kayo kasi kayo rin ang maaapektuhan. Yung inyong mga basurero na kumukuha ng inyong mga basura, hindi naman pinipick up ang inyong mga basura kapag hindi ho nakasegregate. So saan ninyo na yan ilalagay? Hindi naman tayo pwedeng magsunog ng basura dahil ipinagbabawal din yun ng ating batas. Touch me, my baby, I'm Ang plastic material hindi ho yan pwedeng ilibing kasi kahit ilibing mo yan, ibaon mo yan pala sa lupa, sa ilalim ng lupa, ay nako, kahit kutkutin mo yan ng 20 taon, naron pa rin sila, buhay na buhay. Yan yung hindi namamatay, ang plastic, walang kamatayan yan. Ang buhay niyan umaabot ng 100 years. 100 years pero hindi pa yan tunaw. Diba? Pwede ba yun na yung tao maging made from plastic materials at mabubuhay ng more than 100 years? Pwede. Hindi siguro, wala pa pong scientist na nakapag-conduct ng study niyan at mag-imbestiga. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. Nako mga ka-Radio Oragon, nakita na naman natin ito, yung quotable quote ni Mayor Posoy Sarmiento. Baby, you are so Lideratong madaring lanihan, mapagpakumbabang serbisyo alay sa inyo. Gobyernong pigamauot ang disenteng benepisyo na para sa komunidad, pamilya at pag-asang malulauman ninyo. Mayor Posoy Sarmiento. Marami akong mga tarpaulin na nakikitaan ng mga quotable quotes ni Mayor Posoy Sarmiento at nakakatuwa itong basahin At kung ating iisipin mga ka-Radio Oragon, may point siya.
Nakakita ho ba kayo ng bagong pera ngayon na 1,000 pesos? Yung mga hindi pa po nakakita, ano ho, eto po yung mga nakalagay doon. Nakalagay sa 1 peso polymer banknote. More intricate designs and stronger security measures are in line with the BSP's mandate of safeguarding the integrity of the Philippine currency. Dati po ang ginagamit sa pera natin is abaca fiber. Ngayon po ay polymer na. The 1,000 peso polymer banknote features the country's rich culture, flora and fauna showcasing the Philippine eagle to exemplify the Filipino strength, courage, and love for freedom. Yun po ang ibig sabihin ng Philippine eagle na naroon po sa 1,000 peso bill na bagong labas ngayon. Meron ding sampaguita flower. Yung sampaguita daw po ay sumisimbolo ng purity and hope. At meron ding South Sea Pearl, Tubataha Reefs Natural Park, and Tinalak Wave Design to celebrate our natural resources and cultural heritage. The new 1,000 peso polymer banknote will be circulated alongside the current 1,000 peso paper banknote, and both can be used for payment. Are so nice. You baby are so sexy. You baby are. Yung polymer banknote ngayon, mga karadyo Oragon, mas smarter siya, mas cleaner and stronger daw. Ayon po ito sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Touch me, my baby. Love me, it's easy. Kiss me, my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy nights. At paalala lamang po, kapag po ngayong darating na po ang halalan, May 9, ngayon pa lamang po asikasuhin nyo na yung mga botante po. Kung may mga katanungan kayo, ay nako, pumunta na po kayo sa COMELEC at meron din pala silang online voter verifier para malaman po ninyo kung naroon pa yung inyong pangalan or wala na. Para ho sigurado kayo na pagdating ninyo sa presinto, makakaboto kayo. Kasi ho kung aasikasuhin nyo yan, May 9 na, gagahuli na po kayo sa oras, bitin na po kayo sa oras, at baka po hindi kayo makapagboto, sayang naman. Baby, you are so nice. You baby are. Meron ding mga naiulat na reklamo tungkol sa pagiging deactivated ng kanilang voter status. Bagamat aktibong botante naman noong mga nakalipas na halalan. Alamin na ngayon ang inyong voting status upang matiyak po na wala magiging aberya sa iyo sa araw talaga ng eleksyon. My baby, I'm looking for sexy. Puntahan lang po ninyo itong voterverifier.comelec.gov.ph. Ulitin ko po, voterverifier.comelec.gov.ph para ho makasiguro kayo na kayo po talaga ay botante pa. Alam naman po ninyo yan, kung botante kayo sa ibang lugar, alam ninyo yan na nakapag-transfer na kayo ng inyong pag-boto. Kung saan kayo magbobotong lugar. Especially kung doon sa lugar na kung saan nyo gusto magboto, nakatira na kayo ng mga 6 or 1 year. 6 months to 1 year. You baby are so sexy. You baby are so fun. Kahapon pala, nasa Marilima, Virac, ang etong libreng arado, padagos na pagtabang kang administrasyong Pusoy sa mga paralati. Are so fun. You baby are. Kung Virac talaga nililibot ng libreng arado na ito ng LGU Virac.
libreng arado ni Mayor Pusoy Sarmiento. It's easy, kiss me, my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy nights. At balita sa ibang bansa, India has suspended tourist visas issued to Chinese nationals. This comes after China had reportedly blocked the entry of around 22,000 Indian students studying in the Chinese university. So, sinuspende po yung tourist visa na inisyu ng India sa mga Chinese nationals. You baby are so sexy. You baby. Dahilan po nito dahil doon sa napaulat na hindi raw pumayag or blinak daw ng Chinese nationals itong 22,000 na Indian students na nag-aaral sa Chinese universities. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. Touch me, my baby. Love me, it's easy. Kiss me, my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for. At ayon po sa isang vaccine expert, epekto ng second booster sa antibodies ng isang individual mararamdaman mula 5 to 7 days. Mabilis ang epekto ng ikalawang booster shot para muling lumakas ang antibodies ng isang individual kontra sa COVID-19. Sa pahayag kamakailan ni Vaccine Expert Panel Chairperson Dr. Nina Glorianis na sa laging handa briefing, mahaba-haba na ang aniya ang 7 araw para maramdaman ang epekto ng second booster dose. Meron din naman ayon kay Gloriani na 2 hanggang 3 araw lang ay balik na ang antibodies matapos na makapagpaturok ng second booster dose. Paalala naman ni Gloriani, kaugnay nito, ibibigay lamang ang second booster shot 4 na buwan matapos na matanggap ang first dose ng booster shot. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so. At balitang pangkalusugan, World Health Organization Chief Scientist warns of Omicron, BA2, new variants, how to survive COVID without lockdown. Are so sexy. Baby, you are so nice. Touch me, my baby. Love me, it's easy. Kiss me, my darling. Sabi ng WHO expert, there is no need for another lockdown like measuring the future, but all people must wear mask as a precautionary measure. Ibig sabihin nito mga ka-Radio Oragon, kahit may mga dumating pa sa ating mga kung ano-anong variant na ito ng COVID-19, ang importante itong health protocol natin para hindi ho tayo matamaan. At ang pinaka-precautionary measure daw po ayon sa WHO, wearing face mask. Ano pa yung health protocol, doon lamang tayo susunod. Para hindi ho tayo tamaan nito. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are. At sabi naman sa panayam, kaya Nabaharat with Nabaharat Times, Swaminathan asserted COVID is an airborne virus in which closed, crowded places with poor ventilation are at risk. So, as long as COVID continues to spread among people, it is good to maintain caution. And also, vaccination is the best measure. If everyone wears a well-fitting face mask, the risk of spreading it can be greatly reduced.
Those who have symptoms of respiratory illness should stay at home and everyone should keep washing their hands. Guidelines can be made according to epidemiology. Public health measures should be tightened as the infection progresses. Sabi ng eksperto, lockdown like measures not needed. Hindi na daw natin kailangan mag-lockdown. Dahil ngayon daw, we have good testing facilities, vaccines, and even some useful medicines. So we don't need to adopt crude measures like lockdown. Baby, you are so nice. You baby are so At inabot na po tayo ng oras ng ating pamamaala. Bukas po sa aking pagbalik. baby are so sexy. Baby, you are so Usapan natin ito. Itong new study looks at the dangers of washing poultry. 25% contaminated their salad. love you. Touch me. Manok po ito ang pinag-uusapan natin. Yung manok po na kinakain natin. Yung manok po na, na binibili natin sa merkado. Ano ba ang meron sa mga manok na yon? At tila itong ilan sa mga ekspertong ito. Ano? Sa kanilang pag-aaral. Parang na-contaminate ang kung ano pang ibang rekado na meron na hinalo. Ano ba ang meron sa manok? Ano ba ang meron doon na delikado sa ating kalusugan? Bukas po yan po ang pag-uusapan natin at ang ibang mga balita dito sa atin. Balita sa isla, balitang pangkalikasan, balitang pangkalusugan, balitang pang ibang bansa, You baby balita sa ibang lugar, at balitang enerhiya. fine. You baby are so May sexy. magpapaalam na. Are so nice. Ay, good morning pala ha, kay Kapa Konsehal Hazel Isidoro na pirming nakatutok sa Radio Orago. Me, my darling, I'm ready to love you. Nabasa ko pala sa Facebook mga ka-Radio Orago na merong nagpupunit daw ng mga tarpaulin. Tarpaulin ni Mr. Makisig Ramil Soliveres ang kumakandidatong konsehal. Magandang umaga rin kay Konsehal Michael Ojena. Mike Ojena ang taga-saod na konsehal. Ay siya, sige, marami tayong pag-uusapan pa rin bukas at magkakalap tayo ng mga ibang impormasyon, ibang balitaan, ibang balita. Hanggang sa muli po ang inyong lingkod, si Sueco Catanduan as spokesperson Miss Lawrence Rojas. Bato-bato sa langit, ang tama ay huwag magalit, ang pikon po ay laging may tinatago yan. In the service of Katandunganon, Diyos lamang po ang aking kalakasan. God bless Katanduanes and keep safe everyone.